Good sleep, malab. Good morning, guys. Dito kami sa lift. Papunta kami Starbucks. And ano ako ngayon? Drunk blush na naman ako ngayon. Nagustuhan ko kasi yung drunk blush. Yung gamit ko, guys, is yung ano. Why? You can see where you are. They're doing something. We just don't know what it is. Before tayo na-interrupt ni Danny Boy, ito yung nasa lips ko, guys, at saka nasa cheeks ko din. Yung Dear Darling tint from Etude House. Yan. Hindi siya madaling mahanap sa Australia. And I don't think it's not easy to find here in America as well. Pero, ano siya, guys, available siya sa Yes Style. Meron akong code. I-leave ko yung code ko below. Pero yeah. Maganda siya, guys. Maganda siya, pang drunk blush. Maganda din siya sa lips. Hindi kita. Yeah. Tignan yung drunk blush ko. Kahapon when you, kahapon, gabing-gabi na, di ba, nag-drunk blush ako kahapon. Gabing-gabi na nasa elevator kami. Sabi nila, namumula yung cheeks mo. Akala niya, kung ano nangyari, sabi ko, blush ko yan. Sabi niya, oh, good, it's working. Doon kami pupunta, guys. Busy siya. May mga tao sa labas. Hindi din siya ganun kalaki na Starbucks. But nandito kami sa Beverly Hills. Ayan. Gusto ko magpa-picture dyan sa mga palm trees. Palm trees talaga. Paano yan pipicturean? Ito, may mga palm trees, guys. Nag-order kami ng dalawa nito. Yung ham and cheese croissant. Kaya lang, kinain na dan. While naghihintay siya ng coffee namin. Is it good? Not as good as yesterday. Really? Maybe we need a sweetener. Do you want to add one more sweetener? Is it sweet enough? Have a taste of yours. Okay. Saint Laurent already malaw. Wanna go for a walk? Can't afford that. Oh, where do we go? Just down. Oh, this is that Bentley everyone takes photos of. This one. The yellow one. Oh. See? It's like, it's always parked there. This is a cool car. Dito kami, guys, sa Rodeo Drive. Puro naman to mga social, guys. Hindi ko naman to afford. Grabehan na siya yung leveling niya, mga Cartier. Oh, babe, the Cartier bracelet that I'm talking about, or the ring. Mahal nun, pero gusto ko yun. Hermes. Hindi pa ako pumapasok sa Hermes kasi nakakatakot. Nandun kami sa Vegas. Sabi niya, pasok tayo. Sabi ko, ayoko talaga. Kahit anong pilit niya, ayoko talaga pumasok doon. Nakakahiya. Ito, guys. Pero hanggang tingin na lang tayo. Oh my gosh, look at that ring. Look at that ring, babe. Ooh, wow. That's big. Gusto ko yung yung love bracelet at saka love ring nila. I don't think madedisplay nila yun dito. Got Burberry, Louis Vuitton, Crossing. Ganda dito, guys. Picture kami ni Dan dun. Yung tayo-tayo si ate dyan kami banda nagpicture. Pero ganda, oh. Parang luma pero maganda. Versace, Porsche, Peter Marco, hindi ko alam sino yan. Richard Mille. Hala, uy, ang social, besh. Nakakahiya pumasok sa mga sobrang social na kasi ang daming mga sales associate. Tapos, tumutulong kasi talaga sila, which is good. Like, gusto mo tulungan ka, diba? Pero gusto ko lang kasi tumingin. So, kapag pagpasok namin, tapos may malapit na tigtatatlo, alis na tayo, nakakahiya. Hindi naman tayo bibili, tingin-tingin lang. Tiffany & Co. Yes. Gusto mo kumustahin ulit si paring Louie? Same surname as me. Same surname, patakataka ay. Daniel Fendi. Oh, you're right. Gusto mo bisitahin si paring Louie ulit? Lagi na lang tayo bumibisita kay paring Louie. Hindi naman natin siya pinibigyan ng pera. Paring Louie, kumusta ka na dyan, pare? Do you want a card holder from paring Louie, malab? No, I got one. Yo, whatever. $5. Meron akong gustong-gusto na card holder para kay Dan dun. Ayaw niya talaga. Iyon naman yung ginagamit niya lagi. Babe, let's sit, babe.
gusto mo, upo muna tayo. Lakad pa tayo ng lakad. Kanina pa tayo lakad ng lakad. Guys, ang cute ng Christmas tree. May mga LV bag. Kita nyo? Ang cute! May mga maliliit na LV bag. Yung topper nila, LV. At tapos na kami dito guys. Punta kami ng Venice Beach. Nilakad lang namin lahat. Tapos pasok-pasok sa mga shops. Wala namang binili. Wala namang binili. Sa totoo lang, gusto ko yung Chanel na rectangular mini. Kaya lang wala. New York, Vegas, hanap kami lahat. Wala sila nung gusto ko yung gold na caviar. So, yung choice namin is na lang talaga, magpa-waitlist sa Australia. Kasi kahit na dito ako magpa-waitlist, hindi naman sila mag-ship sa amin. So, yun. Kung nakita ka na ng bag na gusto mo, wala naman. Pero meron pa tayong isa. After dito, San Francisco, kung wala talaga doon, magpapa-waitlist ako sa Australia. Pero gustong-gusto ko yun. Kasi maliit lang, rectangular mini. Tapos, pwede siya crossbody. Mahaba actually siya sa akin, pero magagawan mo siya ng paraan. Pwede mo siyang itay. So, yun. Gusto ko yun. Venice Beach, California. Guys, meron silang mga ganito, time S at saka bird. Iiwan-iwan lang siya kung saan. Kung saan-saan lang to guys namin nakikita. Kung gusto mo siya gamitin, magbabayad ka, tapos andar. Tapos see, meron pa dun. That's the bird, people! Do you want a bird, my love? I've got a bird. You've got a bird? You're my bird. My hot bird. Char! Hindi wow ka. Kobe, oh! Tawiwin! Kobe. Tignan niyo yan, guys. Ako yan. I'm too sexy for my hair. That's why it isn't there. Hello, babe, look. My kids think I have money coming out my... That's the best one, babe. Problem? Problem solved. Okay, nakita to ni Dan sa labas, guys. Pasok siya agad-agad. Meron pa siyang bag. Should wear that, babe. Ala, nagtanong na. Do you like it? $75. Is it? It's cute. 5 seconds for you guys, Hang ka dun, guys. 100 seconds. Mananalo ka $100. Sabi ko kay Dan, kayang-kaya ko yan. Uy. Sabi ko kay Dan, guys, kayang-kaya ko yun. Kasi ang gaan lang ng katawan ko. May mga na naman. Meron na naman snake. Meron dito, guys. Nakita din namin ito sa Hollywood na dala sila ng snake. Yan, oh. Si Kuya. Oh, I was waiting for a picture. Ayoko ba yun? Natakot ako. Ayoko nga. Ayoko. Buang ka. Balik tayo sa topic, guys. 100 seconds. Tapos, I think you have to pay $10 to join. To do the thing? Yeah. Yeah. $10. Bayad ka $10. Pero kapag nakahang ka doon ng 100 seconds, mananalo ka $100. Ang dali lang kaya nun. Pakita ko sa'yo. Sabi ko sa kanya, pakita ko sa kanya sa bahay. Sa bahay. Kasi doon ayoko ikakahiya. Para kung tanga doon, nahang ako. Guys, lakad-lakad pala kami papuntang Monica. Where are we going again, sorry? Santa Monica. Santa Monica. So, galing kami sa Venice Beach. And lakadin mo lang siya papuntang Santa Monica. Sabi ni Dan, it's gonna be an hour walk. Kasi marami ka ding mga shops na titingnan-tingnan sa gilid.
But it's really nice. Apart from The poo. the poo. The poo. Pero yung iba, nilinis na. Ang cute na mga palm trees, diba guys? That's me right there. That's me. Mga maliliit na palm trees. Let's go, babe. Yung dalawang birdie. Kasi yung lalakarin namin, okay lang naman maglakad. Pero, nandun siya, oh, yung malayo guys. Yung may Ferris wheel dun, malayo. Pero kailangan mo i-download yung app para magamit mo yung birdie. Tapos mayroong dalawa dito na naka-chill lang. Sabi ko, ay, mintumbi itong birdie, ay. Do you know how to do this, babe? Nah, download the app, babe. Guys, we're hiring this birdie. Yung isa kasi low bat. So, ito lang yung ano, pwede. And kami lang dalawa ni Dad. Dito ako sa harap, siya sa likod. Kaya lang, hindi siya marunong. So, tuturuan kita, babe. Let's practice Yeah, here let's in practice. the parking lot. Oopsie. So, you gotta kickstart 3 times. I'll watch you, babe. I'll film you do it. You watch me? Okay. Yeah. Watch me, my love. Is it easy? Try stopping. Not too. Break. Okay. Easy. Let me show. The accelerator. Marunong na siya. Break. Do you like it? It's quick. Yeah. Alright. Ano siya guys? $1 para makastart ka ng ano? These are fun. Birdie. And then 15 cents per minute. So let's go. Do you like it? Yeah. Do you want your own? No, we'll share. Okay. We're gonna work out who's gonna ride it though, and then who's gonna. Babe. Tama ba itong ginagawa namin? Uy, lobat kasi You know why yung it's a bit isa. slower? Because we're heavier. Oh. Because we're not going fast at all. No, press the accelerator again. I am. Okay. I think this is just because of weight limit. We're like. Look, That's alright. I'm 65 kilos and you're 40. So 100 kilos. 100 kilos. Birdie. Good idea, wasn't it? It is. It's fun. Now we don't have to walk. We'll never walk again in our lives. We'll ride this, We're sick of walking. we'll ride this back to Australia. Are you comfortable, babe? Are you alright? I am fine, thank you. And look at us people, we're riding the birdie. Oh look, careful That's guys. alright. Oh, do you like it? Yeah, it's awesome. Like bugger walking. True? True. Be careful. I don't wanna fall. Good job, my love. Stop. The birdie is stopping. Oops. Ready? Yep. Ready. Careful. Oh, this is cool, guys. It's fun. 15 cents per minute. Ay, malapit na tayo dun sa Ferris wheel. O, nilakad natin kami yung pulang. Wala si Kuya ha. Ikaw Kuya ha. Sabihin ka natin. Huwag mo kaming ano yun. Bagal kami. Oh, another birdie. Hi, birdie. No, well, there is a. And then another birdie. Hello, birdie. Birdies everywhere. May mga taong nag-workout sa park. Kami nagbe-birdie. Babe, people are working out at the park and we're riding a birdie, wala. We're on a birdie. We're leaving the birdie here, guys. Okay, babe, I think we have to close it. You get plays it, babe. Yeah. Alright, I'm gonna follow you off. Got get her, lead the way, get her. one yet for us? I don't have good service. It's trying to connect to this one. Just get it. You have water? No. But even if you have it, like we don't have. So we paid $2.65. Well worth it. So we rode for 11 minutes and we paid $2.65. And nandito na kami guys sa Santa Monica Pier. So meron silang ano dyan, parang theme park. Ganun, nakita nyo ba yun? Hindi ko nakita ng maayos. Medyo dark. Pero yeah, yun, may theme park guys. Don't touch my birdie.
Dito kami sa food court, guys, sa isa sa mga mall malapit sa pier. I think ito lang yung malaking mall na malapit dun. Nag-order si Dan dyan sa Charlie's Kebab. And hindi pa ako gutom. Kumain kasi ako ng breakfast. And usually, hindi ako nagbe-breakfast, diba? Kumain ako ng ham and cheese croissant. Guys, tingnan nyo naman to. Buti na lang talaga hindi ako nag-order ng para sa akin. Yung pinabili ko lang kay Dan is yung baklava. Kasi busog pa ako. Pero tingnan nyo, ang dami ko. Nag-order ako. My gosh. Sayang na naman. He ordered the beef and chicken. And tingnan nyo guys, ang laki. Like right next to you, that is massive. Tapos meron pang bread. Yeah, rice. Salad. And I've got my baklava. Kain tayo guys. And Fanta pala. It's nice up here. Dito kami sa labas guys. And ito yung view natin. Road. Yung view natin. Guys, kakarating lang namin ng bahay. It's 6:30. Natanggal yung ano ko. Tinape ko kasi ito kanina. Ito yung damit na sinuot ko dun sa Vegas. Tapos hinubad ko ulit. Nagpunta kami sa Forever 21, Uniqlo. Hindi na ako nag-vlog masyado kasi shopping na naman. Nagpunta kami sa TJ Maxx din. Pero wala kami nabili sa TJ Maxx. I-haul ko na lang siya kasi hindi na ako gagawa ng separate haul pa nito. Kasi dami ng haul guys. Pero konti lang naman. Ito Uniqlo. Pero yung laman, yung ano ni Dan, cannolis. Bumili kami ng cannolis sa Carlos Bake Shop. So he got the chocolate coated cannoli at saka yung original cannoli. This hat, ginamit niya today, pero he actually got this at Marshall's kagabi. Yeah, nagpunta kami ng Marshall's. How much did you get this for? Do you remember? Cheap. $7 or $8 US. Really? $8 guys. Ito yung mga nabili ko sa Uniqlo. So, dalawang t-shirts lang. Naka-sale kasi siya. Isa, $7.90. So, $8 US. Ano lang siya guys, t-shirt. This one is kind of like parang blue-green. Parang blue-green yung kulay. Pero iba. Napaka-blue niya sa camera. Pero in real life, it's kind of like blue-green. And then this one, yan parang tama naman siya. Tama yung kulay niya sa camera. Hindi siya ganyan ka-bright siguro, pero parang ganyan, parang mustard, gano'n. Alam niyo naman ako at saka yung ganyang kulay. So, yan yung binili ko sa Uniqlo. And then, we went to Forever 21 as well. Ay, bongga yung Forever 21, guys. Meron silang clearance section kasi dito, ano na eh, malamig na. So, yung mga benta nila, mga coats, mga warm clothes pa. So, yung mga pang-summer stuff, naka-sale. So, bongga. Meron silang isang floor doon na clearance talaga lahat. And yung clearance pa nila, so naka-sale na siya no, additional 50% off. So, ang mura lang. Kagabi, nakabili nga ako ng, nagpunta kami sa Hollywood Boulevard. Itong shorts na to guys, naka-sale siya ng $1 lang. $1 lang dito. And then, additional 50% off. So, I got this for only 50 cents. 50 cents lang na shorts and kasyang-kasya siya sa akin kasi extra small siya. So, yan lang. Shorts na pwedeng pambahay. Pants na ganyan. Flowy na pants. Tapos medyo, pag ganun siya sa baba. And meron siyang pockets. Extra small din to. I don't remember how much I got this one for. Dito yung receipt. Oh, this one was $3.50 lang guys. Ito, $3.50. Guys, set siya. Pangtulog siya guys. Watermelon. Walang pineapple. Wala ding cactus. So, yan pang taas. Tas ito pang baba. Nakasale siya ng $12. So, originally $20. Nakasale ng $12. Tapos 50% off pa. So, I got this for only $6 yung set. A button-up long sleeve shirt na originally $14.90. Nakasale siya $9 and then 50% off. So, I got this for only $4.50. Ano lang siya? Wala lang. Button up lang siya na kasyang-kasya kasi yung dito. Ang hirap ko kasi makahanap ng mga ganito button up na kasya dito. Kasi usually malaki talaga sila dito. But yeah, I like it. I-roll up ko lang yung sleeve. Mahaba din siya. So, pwede ako mag-short tapos itak-in sa short. Anyway, yun lang. Let's order food. Bukas guys, pupunta kami sa Citadel Outlet. Malayo siya dito. So, kailangan namin gumising ng maaga. Kasi may Lakers match pa kami sa gabi. But, wait. Kain muna tayo. Uy, mag-order muna ako. 1 second. Dito na yung order, guys. So, nag-order kami sa Yoshiharu. I think the total is $27 for just ramen and chicken.
Sabi nila hindi daw siya kakain. So, yeah. First time namin mag-Uber Eats dito. And the chicken smells really good. Yung chicken yung pinakamabango. What's your chicken, babe? Mas excited patuloy ako sa in-order ni Dan kaysa sa akin. Wait, let's open your chicken. Hindi pa. Hello, yummers. Babe, look at the chicken. It's something. I didn't expect it to look like this, but it smells really good. Look. 7 pieces na chicken, and then my ramen is here, people. That's what you do, my love. Yeah. Nag-add ako ng egg, guys. Hala, ang bango. That smells good. Yeah, looks good. Yeah. Taste yours. Ooh, and you've got a dip, my love. Kain tayo? Kain tayo. Kain, guys.